guys, kasi ang ulam namin is the pritong isda. Ganito ang magsaing dito. Yan, malambot na siya. Tatapon na natin yung tubig. Isda. So, i-marinate muna natin siya. Ito yung gagamitin ko pang marinate. So, i-juice muna natin yung lemon. Isang buong lemon yung gagamitin ko. Kasi maraming isda. Juice. Saka lagyan natin siya ng white pepper. Okay. And then turmeric powder. Asin. Lumihan ko yung asin para masarap. Tapos natin siya ng bawang at saka luya. Ginigiling. Tapos may mantika siya. Yan. Enough na yan. Ayan. Tapos i-mix natin. Mix natin siya mag-puti. Silagay na natin yung isda. Pinagilitan naman na yan eh. Pinagilitan ko siya para pumasok yung lasa dito. Itong dalawang isda lang yun sa kanila. Yung tatlong maliliit sa akin yan. Yan. Sama ko na lang din yun sa akin. Plano ko kasi dito paksiw. Kaso lang masyado siyang mag-aamoy yung suka ba. Tagal maalis yung amoy. Kasi hihigupin ng aircon yung amoy. Hanggang maghapon na yan. Hindi nawawala yung amoy. So kung tapang yung amoy ng suka. Kaya paprito na lang din. Yan. Gusto na maya na kunti, ano natin siya. Ito, hayaan na natin siya makababag 10 minutes. Lagyan na natin ang art. Ang ating lutuan. Okay. Kunti lang. Tapos, lagyan natin siya ng turmeric. Yung pangpag ng sa isda.
tinatawag ng Dakos. Kamatis. Ayan lang siya. Mamaya malagyan natin siya ng tubig. Lagyan tubig. Ito lang. Ayan. So, papakukuluin natin siya. Prito naman natin yan ang ating isda. Lagyan naman natin siya ng sili. Dahon ng curry leaves. Hindi siya bay leaves. Curry leaves, sabi. Mikos lang natin, guys. Okay. Yan naman susunod natin. Lalagyan natin ng mantika ang ating kawali na pagpiprituhan ng ating isda. Hintay lang natin siyang init. Ito ang ating rice ay ito na. White rice. Nalagyan na natin na siya ng asin. Ping, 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 ping. Init na natin ng mantika, guys. Lagyan na natin na. Dakos. Ito na natin dakos. Tapos kali natin siya. Sinalam ko siya sa